Hi viewers! Welcome back to my YouTube channel. This is your Invisible Tutor. Sa araw na ito ay tuturo ko sa inyo kung paano i-verify ang inyong GCASH account. So let's start our tutorial. About GCASH account verification, Bangko Sentral ng Pilipinas requires all financial institutions to perform a few simple steps to protect against financial crime and to ensure your account security. And it should only take a few minutes. In order to verify your GCASH account, just go to GCASH application. Enter your mobile PIN. Then, i-click nyo lamang sa upper left ng inyong screen ang icon na may 3 lines at red dot. Just click Verify Now. As you can see, I am just a basic user. I'm going to upgrade my account from basic level to fully verified to ensure account security and gain access of GCASH services. Kaya naman, kung may GCASH account ka at basic user ka pa lamang din, tapusin mo ang video na ito upang ma-fully verified mo na rin ang iyong account. Pero kung wala ka pang GCASH account, maaari mong panuorin ang video na aking in-upload kung paano gumawa ng GCASH account with 50 pesos worth of freebies. I-click lamang ang link na nasa description box. Para ma-verify ang inyong GCASH account, ganito lamang ang gagawin. Pipicturean nyo lamang ang inyong identification card, i-scan ang inyong face, at i-fill ang necessary information na hinihingi ng GCASH. Click Get Fully Verified to start GCASH account verification. Choose your ID. Make sure your ID is valid and not expired. There are the recommended IDs: UMID, driver's license, PhilHealth card, SSS ID, passport, and voter's ID. Ang gagamitin ko ay ang aking PhilHealth card. Place your ID within the frame and take a picture. Depende sa'yo kung i-retake or isasubmit mo na ang iyong picture. Sa pagkakataong ito, ay magre-retake ako. As you can see on the screen, there is a note. Make sure the picture has no glare and not blurry. After you submit your photo at ganito ang nag-flash sa inyong screen, just click Retry and don't quit. Get ready to take a photo of yourself to verify your identity. GCASH needs to collect your bio information. Position your face within the frame. You will be automatically scanned and the process is only 3 seconds. If you are ready, click Next to start scanning.
Just blink your eyes to capture your face. Now, complete your personal information. Pero mapapansin ninyo na nakalagay na dito ang inyong ibang information. It's because once na napicturean nyo ang inyong ID, automatically nare-read ng system ang inyong ibang information. All you have to do is to check kung tama nga ba ang information na na-read sa inyong ID. Kasi po, tulad nitong sa akin, mahaba ang aking middle name. Ang nangyari, nahati siya at yung karugtong ay napapunta sa first name. So, kailangan ko siyang itama kasi may tendency na ma-reject ang aking application. Hindi ko lang may papakita sa inyo for privacy purposes. I just would like to inform you na may possibility rin siyang mangyari sa inyo. Baka kasi makampante kayo na tama yung ma-read lahat ng system once na mapicturean nyo yung inyong valid ID. Then, nature of work. So, depende sa inyo kung ano nga ba ang trabaho ninyo. Kayo na ang bahalang pumili dyan. So, dahil wala akong trabaho, pipiliin ko ay unemployed. When it comes to source of funds, mamimili lang kayo dyan kung cash on hand, bank account, or electronic money. Since magpapasa lang naman ako sa ate ko from GCASH, so ang ilalagay ko na lamang ay e-money. Click next to review your information. Make sure your details are all correct kasi nga gaya ng sabi ko kanina, may tendency na ma-reject ang inyong application para ma-fully verified ang inyong account. Isa nga sa pinagbabasehan ng inyong personal information ay ang inyong valid ID na ginamit. So, kung ano yung mga nakalagay na info doon sa valid ID, yun rin dapat ang ilalagay nyo dito sa form. Gaya ng inyong first name. Baka kasi ang napalagay dito sa GCash ay ang inyong nickname, pero wala namang nakalagay na nickname sa inyong valid ID. Kaya naman baka ma-reject lang din ang inyong application. Kung tama na lahat ang inyong personal information, basahin nyo muna ang terms and conditions ng GCash. Kung ina-accept mo naman ang terms and conditions ng GCash, i-click mo na ang confirm. And eto nga yung magfa-flash sa inyong screen. Application submitted. We received your application. Please allow up to 30 minutes for us to review your application. Pero, hindi dito nagtatapos ang ating tutorial. Ipapakita ko sa inyo ang possible text message na ma-receive ninyo mula sa GCash. Isa nga ito sa text message. If ever na ganito ang inyong ma-receive, ulitin nyo lamang ang process ng verification and then na-emphasize nga dito ang government ID. Make sure na malinaw ang pagkaka-capture ninyo sa ID at higit sa lahat dapat ay valid. If ever ganitong text message ang inyong ma-receive, ibig sabihin lang nito na your account has been fully verified. So, maaari nyo nang ma-access ang lahat ng GCash services.
Pero matapos nga ninyong dumaan sa KYC process or Know Your Customer process, may paalala pa rin ang GCash sa lahat ng users na siguraduhin totoo at kumpleto ang lahat ng details sa registration form para maiwasan na ma-deactivate ang account. So, ngayon naman na ipapakita ko sa inyo ang isang fully verified account at titingnan natin ang mga benefits. As you can see, pwedeng ma-access ng basic user at fully verified user ang offline cash-in, pay bills, buy load, AMEX virtual pay, at pay QR. Pero ang fully verified users lamang ang maaaring maka-access ng GCash Mastercard, Send Money, Cash Out, KKB, Save Money, Bank Transfer, Card Transactions, Invest Money, G-Credit, Online Cash-In at International Remittance. At eto naman ang mga account limits sa GCash. Next time ay i-explain ko ito sa inyo. That's all for today's tutorial. Don't forget to log out your account. So once again, this is your Invisible Tutor. Don't forget to subscribe this channel, like this video, and click the notification bell upang maging updated kayo sa mga videos na aking i-upload.